multi-channel. Gandang araw sa inyo mga ka-JP Tech. Ngayong araw na to may check-in na naman tayo. So ang temperature nito is 50 Fahrenheit. So buksan natin yung loob ng walk-in chiller. So ayan guys, check-in natin. Ayan. So ayun, may blower tayong hindi na-andar. Yung isa, hindi umiikot. So ito, siservisan natin. Dilinisin din natin yung mga ano na yan, mapuno ng dumi, ikabok. So yan, yung isang blower hindi na-andar. So ito mga to guys, so na-andar. So buti hindi nag-yelo ang ating evaporator. So ito guys, tanggalin natin yung sirang evaporator pan. So tayo sa loob. Babaklasin natin guys yung isang pan motor doon na sira. Ayan. Ayan guys, kalasin natin cover para makita yung klase ng evaporator pan. Tanggalin muna yung cover. Buti hindi ng yelo ang evaporator natin. Klase ng evaporator pa natin tanggalin. So, i-off muna natin ang power. So, ito ngayon guys, patayin muna natin ang unit natin. Ito yung makina ng walk-in natin. Ayan guys, tanggalin muna natin ang cover para mapatay yung unit natin. Off natin sa breaker. Guys, tanggalin muna natin ang cover. So ayan. So ito yung timer natin guys. Ito yung low pressure switch. Ayan. Ito yung breaker natin sa buong unit. So patayin muna natin guys para makagawa tayo dun sa loob. So yan guys, in-off muna natin yung unit natin. So itong unit natin guys, heat craft. Compressor niya is running load is 7.9. Ang load running amps niya is 65.5. So ang fan motor natin sa evaporator is 1/3 horsepower. So yan, ito yung unit natin na walk-in guys. Yan ang compressor natin sa loob. Guys, tara guys, baklasin na natin sa loob yung evaporator fan. Walking alone,
streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. So, ito na guys ang ating evaporator pan. Tapos tayong lamig. So ito guys ang unit natin. So ito ngayon ang hanapan natin guys, itong evaporator pa natin. Stop up na siya guys. So ito ngayon ang papalitan natin guys, itong pan motor na ito. So ngayon maghanap tayo ng parts para mapalitan na natin yung evaporator pan na yan. So ngayon malamig pa naman siya guys. Meron siyang kanina bago tayo pumasok 48 Fahrenheit. So ngayon 54. So ito yung ngayon guys ang ginagawa natin ngayon na walking chiller. So guys, ito na yung bago natin ikakabit na unit. Ito na. 3 tornilyo lang itong ikakabit dito para may lagay itong bracket nya. So ito na yun guys. So ito yung luma guys. Ito yung sira. Ito ngayon yung bagong ikakabit natin. Ayan. Guys, sampan na natin. So ayan guys, dito tayo ngayon. I-off muna natin yung unit dahil kakabit na natin yung bagong fan motor natin. So para safety tayo, off natin yung breaker natin. So i-off na natin guys. So tara guys, punta tayo sa loob. Ayan guys, kakabit na natin yung fan motor. Pinatay na natin yung ating mga fan dito. Ayan. Guys, meron lang yung 4 na tornilyo yung mahawak sa bracket niya. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. Fan blade guys.
Ayan guys, servisan din natin yung mga panlit at tanggalin natin at saka yung mga cover para malinis. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Ayan guys, nakakabit na lahat ang pan blade natin, pati yung mga wheels. So pwede natin testingin to para paandar na natin ang unit. Ayan guys, tayo sa likod. So ayan nga guys, paandarin na natin yung unit natin para mapalamig na natin ang mga drinks natin at mga kung anong mga laman sa loob. So ayan guys, takbuhin na natin. So ayan guys ang unit natin. So ayan na ngayon guys ang ating unit guys. Ayan, matakbo naman. So unit na to ang pinalitan natin ng evaporator fan. So ayan lang guys, lahat sila ngayon na-under. So ayan, nalamig na ngayon lahat ng drinks natin. Temperature ngayon is 60. Ngayon mabilis nang bumabayan para mabilis makuha ang temperature natin kasi kompleto na yung pan motor natin. So ayan guys ang unit natin. Lang guys ang pagpapalit ng evaporator fan ng heat trap model unit natin. So yun lang ang pagpapalit ng evaporator fan, kasi pagka kulang yung evaporator fan natin, may isa na hindi under, medyo mabagal ang paglamig niya. So iba kasi pagka kompleto yung pan motor natin, mas mabilis yung mapapalamig at
mabilis makuha ang temperature natin at mabilis mag-automatic ang ating compressor. So yun lang guys, maraming salamat sa pagpanood nyo guys. Please like and share. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe lang po sa aking channel at click notification bell para sa mga susunod na mga video. So maraming salamat po guys sa mga pagnood nyo guys. God bless po.